Hello mga kalabilos, welcome to my channel, and for today's vlog, ayan, pupunta tayo sa Dos Montes Resort dito sa Malilipot, Albay. Makikipag birthday party tayo sa anak ni Kano o Miles Fajardo vlog. Ayan, so supposed to be dapat kanina pa ako, kaso naiwan ko yung isa kong gamit doon sa van. So I have to travel to Tabaco doon sa terminal nila para kunin yung bag ko. Buti na lang at na-retrieve ko naman kasi nandito yung gimbal ko, nandito yung ibang mga vlogging equipment, gano'n. So buti naman nakuha ko din. So now andito na tayo ngayon papunta sa Dos Montes. So samahan nyo ako para makipag birthday party at makipag jam sa ating mga kasamang Bicolano vloggers dito sa Dos Montes Resort. So ito is still walking papunta sa resort. So, malapit na. So ilang lakad na lang, doon na tayo sa resort. Ayan, again shout out sa ating mga kasamang Bicolano vloggers out there. Ayan, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat ng mga kasama nating OFW din sa iba't ibang panig ng daigdig. Wow. So ayan, shout out sa inyo lahat. And mag-i-enjoy tayo ngayon dito sa Dos Montes kasama of course ang family ni Miles Fajardo vlog and ating mga kasamang Bicolano vloggers. So we are here at Dos Montes. Ayan, kasama ko na of course sa malikod yung ating mga kasama vloggers ng Bicolano Vloggers Association. So finally, dito na tayo ngayon sa Dos Montes with Chakra Vlogger, Boy Tusok, and Maki Tyler Maki. Ano ba Tyler Maki? So, hello, hello! Ayan. So andito na tayo ngayon sa Dos Montes. So andito tayo sa top view para makita natin yung view ng Dos Montes, no? Ewan ko kung mag-swimming tayo mga kalabid-labs, pero so far tiningal ako kasi medyo malayo-layo yung nilakad ko kasi din ako nag-commute kasi gastusan ako ng ng biyahe papunta doon Tabaco and then balik dito sa Dos Montes. So we are here and gumagawa na tayo ng content para naman maghanap buhay naman tayo ngayon. So miss ko itong pag-vlog. So again, happy birthday sa baby boy ng ating kapatid na si Miles Fajardo vlog! So ito na, dito na tayo sa swimming pool, pero hindi ko alam kung hindi marunong lumangoy mga kalabid-labs, pero yung mga gusto pumunta dito sa Dos Montes, again, itong Dos Montes ay located dito lang po yan sa Malilipot, Albay. So very beautiful place na to, perfect for family bonding, friends, birthday parties. Ayan, so hanggang alas 5 kami dito para mag-enjoy ng ating party kasama of course ang family ni Miles Fajardo and yung ating mga kasamang Bicolano vloggers na nag-enjoy din sa ganda ng Dos Montes Resort. Wala pa daw ditong kuryente, pero dito mayroong ditong kuryente dahil naka-solar. Sana all solar. Asa yung solar? Ayan, naka-solar sila. Ayan. Naka-solar. Ito yung solar.
So ito si Shocker Vlogger. Abangan niyo po mamaya si Shocker Vlogger na makakanta tayo ng special intermission number with Shocker Vlogger. So mamaya magtatanong tayo mamaya ng mga nagsiswim-swim dito kung kumusta ang experience nila dito sa Dos Mountain Resort. So ito kasama ko na of course si Miles Fajardo, ang kanyang bebe, ang birthday. Ilang taon na yun yung bebe? 11 years old. Yan, 11 years old. Pasasalamat ko guys kasi in the whole year hindi siya nagkasakit. So ayun, Thanksgiving namin to ni Miss A sa anak namin kasi hindi siya nagkasakit the whole year. Wow, perfect. So sana by next year, tuloy-tuloy na hindi. So hindi ka na aalis? Aalis pa rin ako guys. So bago po siya umalis mga kalabit, magkakaroon tayo ng mga challenge later on. Okay? Handa ako dyan, Bon, kasi alam ko na may masama ka na naman binabalak. Tulad ng pagmasayaw sabi na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh? Diba? Memorize ko na guys. So ayan, mamaya, tinan ko kung makakaswimming. Ako hindi mo nalulungoy, baka malulutang. Abangan nyo guys. So magko-content lang ako dito, maghanap buhay kasi kailangan tayo maraming content. More content, more revenue. Thank you guys! So now, ito kasama ko naman of course ang Smiley ng Albay. Hi guys! Don't forget Tyler Mackey. So sasamahan niya tayo dito mga karag, maglibot-libot kami at maghahanap siya ng mga pwede niyang mga kaura. Tingnan natin dito yung mga paligid-ligid. So ito mga kalabit, kung gusto niyo pumunta dito, ayan, 75 pesos yung entrance until 5 p.m. So mag-enjoy talaga yung buong family nyo dito sa Dos Mountains Resort, located dito sa Malilipot, Albay. Happy birthday, bro! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, What's up? Bakit tayo dito mga kalabidab sa ano ako din? Sa top view. Okay.
Hi guys, welcome to my vlog. Hi guys. Hi guys, welcome to my vlog. Gusto ka mo? Hi kuya, ang pangalan mo? Arturo mga pala. Kaya say hi to my vlog. Hi. Hi. Hi po. Ulat ka sa rupong na lugod mo. Kung gusto niyo makita ang YouTube phone. Ito mga kalabidabs, yan kasama ko si Tyler Mackey. So yung mga gusto po pumunta dito mga kalabidabs, again, it's so beautiful, no? Perfect for family bonding, for friends, ayan kung loved ones. 75 pesos yung entrance dito until 5 p.m. So yung mga gusto po pumunta dito sa Dos Montes, ayan, located po siya dito sa Malibikot, Albay. Ayan, so kasama ko sa likod, of course, si Tyler Mackey. Hi guys! So kita-kits tayo at magsisimsim tayo, no? Kasama din natin of course ang ating President Oragon Vlogger and yung ating mga kababayang Bicolano Vloggers. Nandito rin siya para makipag-jamming sa atin sa birthday party ng anak ni Miles Fajardo Vlog. So ayan mga kalabidals, thank you so much magsama sa amin dito sa birthday party, of course, ng anak ni Miles na si Bob. And see you on my next vlog. This is Bon James D, ang vlogger na true lover. Hoy, tusok lang din yung nakadal ba nag-subscribe? Subscribe, Sugar Vlogger. Kita kids! Let's start the vlog. Hi, if you like this video, don't forget to subscribe, hit the notification bell for more updates of my latest videos. Bye!